Alam mo na ngalian lahat. At dahil chef, ako ang nagpa-add ng cheese. Kaya din. Ako ang titikim. Sorry. Sa akin mga kasama. Hindi, dalawang slice naman to. Diba? Welcome back mga ka-TESDA sa another episode ng ating vlog, I-TESDA natin yan. And today, nandito po tayo sa workshop station for cookery and C2. At makakasama po natin ang isang trainer on cookery para ituro sa atin ang ilang mga exciting at kakaibang sandwich recipes. So, let's start! After ng challenging kainin na canapé sandwich, meron naman tayo ngayon another recipe. Ang tawag nga ni chef dito is Monte Cristo. Very interesting, no? Ang galing. Monte Cristo. So, chef, itong Monte Cristo, please explain to us ano ang Monte Cristo. Ang Monte Cristo po ay nabibilang po yan sa double-decker sandwich. So, double-decker sandwich na ang ginagawa sa kanya ay niluluto into grill pan sa butter. Okay? So, ginigrill siya. Pag ang Monte Cristo ay isang layer lang, hindi siya naging dalawang layer like double-decker, like this. Pag isang layer lang, ang tawag lang doon is ham and cheese sandwich. Okay? So, ham and cheese sandwich lang. So, isang layer lang siya. So, let's start sa pag-demonstrate ng ating Monte Cristo. Itong Monte Cristo na gagawin natin ngayon, kalimitan nilalagay lang sa kanilang spread ay mayonnaise. Okay? So, sa ating Monte Cristo, maghahalo tayo ng konting kick of flavor ng ating mustard. Ang gagamitin nating bread sa kanya ay loaf bread. Okay? So, spread natin. Yung unang layer natin, lagyan natin siya ng mayonnaise. So, first layer, lalagyan natin siya ng base na mayonnaise. Okay? Kukover up lang natin siya. Okay? And then, ilagay natin yung ham. Wow! Okay? Cover din. Dapat. Okay, yung ham natin. Slice cheddar cheese. Okay, cheddar cheese. So, ito. Okay, kung gusto nyo ng mas maraming cheese, pwede kayong mag-add pa ng cheese. Okay? Sige, add tayo, chef. So, ito. Super double-decker cheese. The cheesier, the merrier. Okay, so mas maraming cheese, mas maganda. Ngayon, kailangan na natin siyang patungan ng second layer. Okay? Dito sa second one natin, kung ang nilagay natin sa unang bread natin ay mayonnaise. Dito naman sa second one natin, both side, lalagyan natin siya ng mustard. Okay? Ano kailangan mo, chef? Lagyan natin ng mustard. Okay? Kung hindi tayo gagamit ng mustard, chef, mayo lang ulit. Ganun ba? Yes, ma'am. Mayo ulit. Pwede naman tayong maghalo sa kanya ng ketchup if you want. Flavorful of ketchup. Yes, ma'am. Hot sauce. Siguro Okay. yung mga bata, no? Yes. They would like Mustard again. ketchup. Okay. Next is ham again. Okay? Ham. So, this Monte Cristo, tamang-tama po doon sa mga hindi masyadong And bet. cheese yung again. Yung mga sandwich Yummy. na may mga gulay. So, ito, nakita nyo, All puro, meat. Oo, all meat siya. So, these are for the meat lovers. Okay? Then, second layer, ma'am. Dagdagan pa rin natin ng cheese. Okay na yan. Okay na yan. Okay. Then, yung pinaka-last layer natin, ito yung magiging takip niya sa ibabaw. Okay? Then, lalagyan na natin siya ng mayonnaise. Okay. So, that's it. The assemble of Monte Cristo. So, ang gagawin natin sa kanya ay i-press down natin siya. Oh! Okay? So, tayo ng... So, hindi pa po siya kakainin. Hindi pa tapos. Meron pa siyang pagdadaan ng proseso. Baka chef, i-press down, chef. Kailangan nating i-press yung ating Monte Cristo because of flat sandwich kasi siya. Kailangan natin siya i-grill. Kailangan yung both filling niya, kailangan maluto. So, kailangan natin siyang i-solid compact yung ating bread. So, ito na po yung ating assembly
for our Monte Cristo bread. Okay, set aside. Okay, ngayon, ang gagawin naman natin sa kanya ay gagawa tayo ng dip. Okay, yung dip niya ay maglalagay tayo ng 2 eggs and 1 cup of milk. Okay, pwede tayong gumamit yan ng evap milk, pwede tayong gumamit ng fresh milk. Okay, so yun po yung mga milk Chef, na pwede natin gamitin. Wag lang condensed milk. Yung Okay? 2 eggs, pang ilang... Makakapag-assemble tayo dyan siguro mga 5, 6, Okay. ganyan. Okay, sa isang Monte Cristo, masyadong marami. Okay, so. Isa may matitira tayong tinapay, gagawin natin dyan mamaya. Okay, so 2 large egg. Okay, and then cup of evap milk. So, ito po siya. Pwede na nating ilagay. So, next natin, ibiwis na natin. So, ito na po yung ating dip. Okay? So, dito natin siya i-dip. Dito na tayo sa pan. Sige, Okay? dito ka, Chef. Pan heat. Yung inyong kawali na gagamitin nyo into Monte Cristo, kailangan lagyan nyo muna siya ng small amount of oil. Kasi pag hindi nyo nilagyan ng small amount of oil, yung butter, ang mangyayari dyan, pag nasobran sa init siya, masusunog. Ayan. Small amount lang. Okay? Ito lang yung mag-aalalay sa ating butter. Okay? Para hindi siya masunog. The next ay So, hindi direktang butter agad. Okay po. Yun pala technique doon. Opo. Kasi minsan nagluluto ako, yung butter nga ang ginagamit ko. But- Ang bilis. Ang bilis niya Bilis niya masunog. masunog. Opo. Yun pala yun. So yan, heat lang natin siya into low fire. Okay. Eto, Chef, pwede yan, ano? Yes, ma'am. Pwede naman. pang business to. Yes, ma'am. Okay, so kung ipang business naman natin to, okay, make sure na dapat nakabalot yung ating Monte Cristo into wax paper. Okay? Okay. So bakit natin kailangan ibalot yan sa into wax paper? Dahil ang ating Monte Cristo, pag once na lumamig yan, naglalapse yan, ma'am. Okay? Nagiging basa yung ating tinapay, yung bread. Magiging labsak, parang labsak na yung tinapay natin. So, panatilihin natin doon sa wax paper na mainit siya. Okay? Once na ang Monte Cristo kasi, once na mainit pa siya, mas mainit, mas masarap. Wow! Kailangan brown siya, both side. Okay? And then, itong side na to, kailangan brown din siya. Okay? So, turn flip. Wow! Ang ganda ng color niya. So, dapat maintain natin yung color natin sa kanyang quality lang. Okay? Golden brown. Okay. Yeah. Minsan kasi ang nagiging Monte Cristo natin, sunog na sunog Oo. talaga. Okay? So, yun. Ayan siya, pati side, kailangan malak. So, both side niya. And then, dapat low heat lang. Paano kami order ng luto mo, Chef James? Just contact me, ma'am. Ayun lang po ako friends sa Kaya ko lang Facebook. mga contact na. Oh, sige, search ko siya sa Facebook. Yeah, just search sa James Minorca. Ano pangalan? Pwede po sa mag-vlog Facebook? mo. James, Minorca po. Minorca. Oh, hanggang dun lang. Di, alam na nila yun. Search niyo si Chef James Minorca. Yan po. Tapos, So, i-message nyo kami sa official Facebook page ng TESDA. Yeah. Isumbong nyo. Kapag sobrang sarap yung luto ni Chef James. All sides dapat brown. Brown na brown siya. Pagkatapos natin i-fry dito, i-pan-sear dito sa ating pan, hindi kagad siya hinihiwa. Kailangan patuluin muna natin yung mga excess oil na nakakapit pa po sa kanya. Chef, sabi mo ihiwain, pero pwede rin siyang ganyan na i-serve yung di na-slice. Pag medyo malakas kumain, di ba? Opo, nasa packaging naman yan, ma'am. Kung paano nyo yung packaging. Okay. So, yun siya. Kasi Yung iba po kasi, yung kasama ko ngayon sa shoot, parang ayaw nilang hiwain. alam mo, nangalian Nararamdaman ko. Okay. So, this is our Monte Cristo. So, tanggalin lang natin, drain lang natin siya. Tanggalin lang natin yung excess oil niya. Masyado siya mamantika. And set aside. Ito na po yung ating finished product ng ating Monte Cristo. So, slice na po natin siya. Slice natin siya diagonally. Yun. Kitang-kita natin na nagme-melt pa po yung ating cheese dun sa ating Monte Cristo. Okay? And then,
plating na natin siya. So, yeah. Okay. Okay. Thank you, Chef. So, ayan po. So, There you have it, our Monte Cristo. At dahil, Chef, ako ang nagpa-add ng cheese. kayo din. I'm sorry sa aking mga kanan. Then, dalawang slice naman to. Diba? Kung nagustuhan niyo po ito episode na to, please like and follow our YouTube channel at TESDA Official. And subscribe po sa aming palang channel. Thank you, Chef James. Sige, ma'am.